Ang Camp Willy's nabuhat sa 100 ka tao for 2 years. Karon, pila ka years kailangan para itukod ko ni sa 200 ka tao? 200 ka tao? Tara ang KUTAW Question! Good morning. We're here at Camp Willy's 1942. Kauban ng mga ABS-CBN family, Sparsha family, si Rai Rai family, K-pop family. Tapos, makita ninyo sa background ang mga Mercedes nako. Welcome to Camp Willy's Jeep 1941. Dili de 42. The historical ride of 4x4 jeepneys. Pero natin mga Mercedes-Benz din na. Wow! Napapagkarunda na kayo nagpalipad ka ang drone. Ato i-witness sa akong pagka-crash sa drone. Uy! Na 24/7 dani nga kwan. Makita ta mga bright dani sa kilid-kilid. Kung kinsa sa ila ang makatagat sa atong KUTAW question. Picture. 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 1, 2, 3. Video manggod. Okay, nakipangutana. Isa ka KUTAW question. Tulo ka chances lang ang inyong pwede matubag para maka-answer mo correct. Kung dili mo maka-answer, mawala inyong dignidad. Ang Camp Willy's nabuhat in 2 years sa 100 ka tao. Pila ka years ang kailangan para buhaton din sa 200 ka tao? 1 year? 1 year is wrong. Dua ka years is wrong. We are trying the ATV. Mag-try ka? Mag-share. Tara na, unsa man, larga. Go. Up. Napuwas. Alright, dagan-dagan na ang ato mga bikers. Iabot na sila dito. Tapok. Niawala sa ako kajud kay nakakunan ni sa may ATV area. Ano sila mga kabantay dani sa ATV, mga gwapo nga barangay gwapo. Sir, excuse me, sir. Sir, excuse me. Kamoy kuan dani, assign dani? Yes, sir. Unsay tawag sa inyo? Juan, kibali mo lang ka ng ATV team? ATV team. So, nakoy question and then inyo nang i-try og answer. Ang Camp Willy's nataot o natukod sa duha ka tuig gamit ang 100 ka tao. Karon, kung magamit ang 200 ka tao, pila ka tuig ang kailangan? Dili, isa ka tuig. Dali rami kay lisod na. Grabe kayo sila, oh, grabe, sa grabe. One more. One more daw, one more. Magbago na ta. Ulan-ulan, pita-pita, pero naabot tayo mga kauban na nagikan sa PNP. From PNP Bukidnon to PO1 Idil. And then PO1 James. Ayan. Natukod ang Camp Willy's sa 100 ka tao for 2 years. Pila ka years ang kailangan para itukod din sa 200 ka tao? 4 years. 4 years? 4 years is wrong! Half year. 6 months. 6 months is wrong!
Nanguli na ang uban. Wapo pagyapon ko. Sa man yung mga wave bikers in the house. Isa sa mga delegations ka ni Ani Dani. Pila mo kabok ni Ani Dani? 30 kabuok. Nakadaog din sila sa third prize sa pinakadagan. Ayan. Ang top winners natukod sa 2 years gamit ang 100 katao. Pila ka years kailangan para matukod din sa 200 katao. 1 year. 1 year. 1 year is wrong! 3 years. 3 years is wrong! Welcome sa akong KUTAW question. Humanan ako na sila gipangutana ganina. Wala sila kakuha. Ang top winners natukod sa 100 katao in 2 years. Pila ka years kailangan para itukod din sa 200 katao. 200 katao? Ang kailangan para mabuhat ni 4 years? 4 years. Is that your final answer? Final. 4 years is wrong! Ito na ang correct answer ha. 3 years. 3 years. 3 years. Okay. 3 years is wrong! Hindi ninyo ni maansiran na mawala yung dignidad. Oh. 2 years. 2 years? 4 years. 4 years. 4 years. Kaya 100 kay Tuman. 4 years. 4. 4 years is wrong! Okay, ito na correct answer. Ito na correct answer. Paminaw. The correct answer is Wala na. Dili, isa ka tuig. Wala na. Kaya mo naman. Aw. Muna. Wala na tao gamiton. wala na tao gamiton. Ano mo naman? Katukod naman sulod sa Dua ka tuig. Dua ka tuig. Dua ka tuig. Diba? So wala na kailangan. Wala na kailangan Nga tuig. Oo, nga tuig. Ay nga. Kaya natukod na. Kayo naman naman. Wala na. Kaya dili na human naman ang kampilis. Is that your final answer? Yes! We have the same answer! Wala na years is correct! Mga bright man yun ni mga ATV. So kumuhanin mo na ni tagpilang ATV. Tag 330 minutes na siya. Ano mo na ni sa my Camp Willy's 1941. Thank you! Wait, Elsa! Nangita, palihog ko, nangita me. Please comment below katong interested nga mga babae. Nabuhat naman. Nga nang iyo pa man kailangan buhaton nga nabuhat naman sa 100 katao. Okay? Okay na? Okay. Wala na years nga kailangan kay ano? Natukod naman. Di ba? Tama? Kaya, congratulations kay 3 points mo, 3x. Thank you, sir. Natukod naman. Ano sa inyong Facebook page? Wave Bikers Touring Club Incorporated. Ayan, isa ninyo. Bye-bye. If namoy time, you can spend here sa imong family, sa imong mga friends. Punta kayo dito sa may San Isidro Talakag, Bukidnon. Thank you so much sa inyong support. Dani lang sa Master Popi YouTube channel. There you go mga kapamilya. Mo ta atong 19 KUTAW question. Dani sa my Camp Willy's 1941. I hope you enjoyed. Please subscribe sa akong YouTube channel. Comment if you want a place to visit or describe. Okay, fine. Subscribe na lang diha. Kung wala pa mo nakasubscribe ha. Kita kits.